Ala, layo na niya. Nagre-record, hindi pala nagbibideo, nagbablog, hindi pala naka-record. So, ulit tayo. Ito, siguro, hindi tuloy nakita yung yung asin. Mga 3 kutsara pong asin na iodized salt. Iodized na nilagay ko para madali nang matunaw. So, tas ito 5. Depende po sa inyo kung ilan ang gusto nyo. O, diba? Hindi magkasya sa kamay ko sa loob. Lagot. Taray lang. Ayan, huwag kang mababasag. Ayan. Ako lang makakain, tsaka titikman ko lang yun. So, paano pagtaob? Baka mabasag. Ay, nako. Marimar. Ayan. So, need talaga ilapag ko yung kamay ko. Hindi siya pahiga. Ayun, hindi na mabunot. Wait lang. Pwede naman po sa tupper. Kasi, baka lang maano. Ayan. Ay, puso. Ayan na. Naglagyan to ng ayan yung kapep, yung dahon ng vine leaves in brine, naka-brine siya. Kaya pag ko maalat yung yung dahon ng kopepya, yung stop rice po, ayan. So, hintayin natin ma-dissolve siya. Wala na yan, wala na, oh. Wala na ako nakakapa. Huwag na natin. So, we will leave this for 15 to 17 days. Gawin yung 20 kung gusto nyo mas maalat pa. Eh, ako naman, lang tatry ko lang. Kasi isa, yan, lagay na natin dito. So, anong date ngayon? Tandaan nyo, guys. Sila parang pinagtanda eh. Ayan, pag nagkulang, kailangan lubog eh. Pag nagkulang, sakto. Ayun ayun yung asin. Nagdagan ko pa siya. Konti lang. I don't want too much maalat. Lang tayo, makauso lang. Makiuso. Meron pa rin. Sige na nga, ilubog na natin. Yung iba talagang maalat na maalat. Ibig sabihin yung asin nila talagang punong-puno ng Ayan. Lumabog ka. Ba't ayaw mo lumabog? Ayan. Hindi umaangat yung So, ayan, tandaan natin. Today is 16 or 15. So, next month, 15 natin o-open, ha? Thank you guys for watching. Ay, mamata. Mali pala, hindi pala 1 buwan. 17 days nga po, diba? So, 16 ngayon. Malaman sa katapusan to, open na. Okay, guys? Galing na natin yung itlog na maalat. 31 na, katapusan na. Wait lang. Iboboil na natin. Ito na guys, umabot na siya ng 30 minutes. Ito na natin. Mamaya pag lumamig, saka natin siya bibiyakin, titikman. Maibigan. Ito na guys, malamig na ng konti. Ilagay natin dito. Ilagay natin sa tape. Hindi ko na hinugasa. Ito, kanina yung may basag, di ba? Ito ba yun? Ito nga, ayan, titignan natin. Ganun ba yung pagbukas? Dapat wait lang. Thank you for watching. Homemade ala MAYET. Itlog na maalat. Lalamas talaga. Ay. Masarap po ka mo ng egg yolk. Talagang itlog na maalat. Grabe. Lasa-lasa itlog na maalat.
Ang sarap ng egg yolk guys, parang pinasang ito. Ganun pala pagka gusto nyo maalat, 15 to 16, 17 days. Ayan, nakatingin ako ng itlog na maalat na totoo ngayon. Totoong gawa ko. Sarap. Langis-langis oh.